Hi friends, good morning po. Andito po ako sa Star Nursery para po kumuha ng mga ilang halaman. Springtime means garden time. Pretty. Hirap mamili kapag maraming pagpipilian. Okay, andito ako sa loob ng, actually sa may shaded area. At iba't ibang halaman yung makikita dito. $39.88 yung ganitong cactus. $12.88. Yan. So, medyo maraming tao. Veggies sa bandang dulo. Okay, dito po ako sa area na kung saan mga puno na po. Kung gusto niyo magtanim ng mga fruit trees sa inyong bakuran, so ito po yung area na pwede niyo puntahan dito sa Star Nursery. So $195 para po dito sa punong ito. Marami kang pagpipilian. So, ayan po yung cart ko. Wala pa rin po laman. Wala pa rin po ako mapili. So, sana bago ko umuwi, kahit pa paano meron akong mabitbit. So, yun po yung mga pine trees. Okay. 195, almost 10,000 pesos sa atin para lang sa isang puno ng cherry. Kaloka. Ito na po yung napili ko na mga halaman na itatanim ko. Good morning, andito po ako sa Star Nursery. So, andito po ako sa area ng mga palm trees. So, kung makikita nyo po, iba't ibang klase ng palm trees po ang naandito. So, tingnan po natin kung magkano ang presyo. Yan po, $225. Almost more than 10,000 pesos para lang po sa palm tree na ganito. So, maliit pa lang po to, pero pag syempre kinakailangan itanim nyo para lumaki. And then, pero ang mahal para sa ganitong size ng palm, ng California palm tree ang tawag dito. So, $225, almost more than 10,000 pesos. Okay, it's a good day, sunny day.